So, good morning everyone. Good morning to all grade 10 again, 10A and 10B. So, this coming October 22 to 23, we are going to have your first periodical exam. So, but before that, let's have your project and practical performance in music. So, ano nga ba yung mga posibleng maging project po and practical po sa music? So, first is this one. So, number one, using long bond paper, serve as your musical notation. Ito yung, di ba, kung isa ka musician, meron kang tinatawag ng mga musical chords. Nakikita niyo may mga nota-nota. But this time, lyrics lang pong ilalagay niyo, okay? You're going to rewrite the whole lyrics of your favorite song to the theme of new normal learning. Like for example, yung kanta ni Constantino Salamat, 'di ba? Yung pinaka-lyrics po noon, papalitan niyo po siya na about po sa lyrics na pwede pong tumugma sa hashtag new normal learning. So for what reason? Dapat malaman niyo po kung mismo kung ano yung mga naging hindrance, mga problema, and ano nga ba yung mga posibleng maging advantage pa. So ayun, may konting commercial yung mga aso namin dito. Yun. So ayun nga. So bawat kanta po na gagawin ninyo or lyrics, nakadepende po sa inyo yun. Kailangan po sa bawat lyrics po, nung pipiliin yung kanta, sa bawat lyrics po, mapapalitan po ninyo yun ng mga words na pwede pong magamit as for the new normal learning. So, number 2, perform your revised song using the different forms of 20th century. So, paano yun, Sir Eds? Siyempre, ano nga ba yung mga napag-aralan natin when it comes to the music of the 20th century? Like, for example, Impressionism. Diba? Pwede mo siyang magamit kapag kung ano yung napapansin mo sa paligid mo. How about Expressionism? It is involved in your innermost emotion. Diba? Like, for example, kung galit ka sa nangyayari po ngayon sa new normal, malalabas mo in terms of singing and in terms of interpreting it into songs. And what else? Pwede rin po kayong gumamit ng iba't ibang uri ng mga instruments. And pwede rin kayong gumamit ng chance music, di ba? Na kung ano yung mga maririnig nyo sa paligid nyo, pwede po masama as a type of music. So, number 3, it can be performed either solo or duet. So, bahala na po kayo kung mag-duet po kayo or solo. Mas maganda kung duet, kung magkalapit lang naman kayo. For what reason? Pwede nyo mahati yung trabaho. Pwede kayong mag-share ng mga ideas. Pero kung wala naman po kayo na kasama, much better naman din. At least, solo nyo naman yung paggawa. Wala kayong kaaga, wala kayong kahati. And especially, hindi kayo magkakaroon ng arguments. And number 4, you can use any instrument. Gusto nyo yun na yan. Kung gusto nyo gumamit ng piano, kung may marunong gumamit ng piano dyan, ng gitara, at pwede naman beatbox, wala namang problema dun. So, nasasayin nyo na po yun. And, number 5, record your performance by means of any form of multimedia devices. Tulad ng cellphone, pwede magamit yan na pang-record. Then, kayo nang bahala kung gusto nyo pagandahin pa yung mga performance ninyo. Paano yun? Pwede nyo po siyang i-edit pa. Diba? Marami naman ng mga devices ngayon na ginagamitan ng mga electronic para mas gumanda yung boses or yung timbre po ng boses ninyo. So, nasa sa inyo na po yun. Kayo na pong bahala, dumiskarte. This time, wala po tayong time limit. As long as buong kanta po yung papalitan po ninyo. So, kung gusto nyo mas maiksing kanta, maghanap po kayo ng maiksing kanta lang. Pero kung mahaba po or yung kanta na pipiliin ninyo, mahaba rin po yung magiging oras po. So, again, ito po yung magiging project and performance po ninyo para sa music. And hindi na po tayo more on magkaklase about sa music. For what reason? Natapos na po natin kasi yung pinaka first week or first quarter po ng ating first grading. Hintay na lang po natin matapos ang ating first periodical exam bago po ulit tayo mag-focus or mag-move on to our next topic. But for the meantime, every time po ng ating music, pwede nyo po yung gawin as your
performance, and practical time. So, sir, paano po magigradean yung mga gawa po namin? So, if that is your question, then tignan po natin ito. So, here's the rubrics of your work. First, sa ating revised lyrics. Yung revised lyrics po ninyo, it will serve as your practical. Okay? So, number 1 there is the clarity of the lyrics, 25%. Paano po yung clarity of lyrics, Sir Eds? Dito papasok yung mga message, or dito papasok yung once na yung mga message na sinulat po ninyo, mababasa po ni Sir Eds. And yung sinabing clarity, kung gaano kalinaw yung pagkakagawa po ninyo. Okay? Then sana, tugma rin doon sa tono mismo. 'Di ba? Kasi iba kasi pa magre-rephrase ng kanta, 'di ba? Sa lyrics pa lang, hindi na siya tumutugma dun sa tono and dun sa rhythm nung mismo original song. So kailangan maayos po 'yun. Then number 2, ito yung pinakamalaki, essence of message, 50%. Kaya ko po kayo pinagawa ng ganitong uri ng project and practical para po yung mga nararamdaman or na experience ninyo during our pandemic time malabas po ninyo into music. Okay? Then the third one is the uniqueness and neatness, 25%. Paano uniqueness and neatness, Sir Eds? Siyempre, kapag ni-record yun na yan, make sure na lahat po ng mga paggagamitin ng instrument, ng mga words, mabibigkas po ninyo at magagamit nyo po ng tama. Okay? So, how about naman po sa performance? Itong performances nyo naman po, ito po yung pinaka-project po ninyo sa akin. So, number 1 there, again, is the clarity of lyrics, 25%. Kapag kakantayin nyo na po siya mismo. So, ibig sabihin, yung diction, kailangan tama. For what reason? Baka kasi maiba yung meaning kapag iba yung pagkakabanggit ng mga words. Then, next one is the overall performance, which is yung pinakamalaki din, 50%. Kung kinakailangan magbigay ng iba't ibang uri ng mga facial expression, mas maganda. And kung magkakaroon ng tinatawag nating effects, kapag kakanta na po, yung mga tinatawag nating VTR, mas maganda po yung kung meron, mas malaki po yung magiging percentage po niyan. Then the last one is the uniqueness and neatness, 25%. So both of your activity and projects are, pag in-overall po natin siya, is 100%. So, yun lang po yung magiging project po ninyo hanggang sa 21. So, pag sinabi natin before 21, kailangan nakapasa na po or gawa na po ang inyong mga projects and inyong mga activities. For what reason? Dahil kapag tumungtong na yan ng 22, hindi ka na po yan tatanggapin pa. For what reason? Ilang araw po ang palugit po ninyo. Oo, nandun na tayo sa maraming nagpapaproject kasi nga sabay-sabay. Pero, syempre, manage your time. Yun lang naman po yun. So, the date and the time of submission, kailan nga po ba? The date and the time of submission, so, submission of your rewrite revised lyrics is on Saturday, October 11, 2020 at 12 p.m. Note, late submission will not be graded. But, dito po sa part na to, kapag nahihirapan po rin po kayong mag-revise ng kanta, pwede naman po yung maurong hanggang sa 21. But, make sure na maayos na po yan. Kasi kung hindi po yan maayos, yung pagkakagawa po ninyo sa mismong revise or rewrite lyrics pa lang ninyo, hindi ko na po siya agad gigradean. For what reason? Late na nga po kayo nag-submit, hindi pa po maayos yung pagkakagawa. Then, submission of your recorded performance, ito na yung mismong naka-record na ipapasa nyo na sa akin. Yung pinaka-video ng kanta po ninyo na ginawa, kailan pong pasahan, is on October 21, 2020 at 4 p.m. Note, late submission will not be graded. So, strict po tayo doon dahil magkakaroon na tayo ng bigayin ng grades right after kasi ng periodical ninyo, mabibigay ko na agad sa inyo yung pinaka-partial po ninyong grade. Pero kung wala pa kayo napapasa sa akin nag-project, hindi ko agad mapapakita yung kasi mabablanko lang po yun. Ibig sabihin, pag wala pa kayo pinasang grade sa akin, automatic 65.
or 60 pa nga, hindi naman kasi 75 eh. So, okay, clear pa tayo dun para sa mga online student. But don't worry kasi para dun sa mga modular, same lang din kayo ipapagawang project po ni Sir Eds. And you have a lot of time and days to do your assigned work. Don't give any excuses. Kasi for sure, marami na dyan magkakaroon ng mga excuses or dahilan. Like for example, itong pinagawa ko po sa inyong workout. Diba? Ang usapan po natin, hindi pwedeng makagawa yung mga hindi umattend ng live. Pero syempre, aangal at aangal naman yung mga yan, sabihin nila, bakit sila hindi sinama. So, dahil sa ganung mga pananaw ng mga estudyante, na maraming dahilan, kaya nawala ng internet, kaya na late sila, naglalokong internet, pinagbigyan ko pa rin silang gumawa. Pero, babawasan ko ang grade. Para doon sa mga umattend ng live, mas mataas po ang score na makukuha po ninyo or grade po na makukuha po ninyo. Okay? Then, kung magtatanong kayo kung ano yung gagawin yung project or para doon sa mga hindi naka-attend ng live, no Thursday, sa classmate nyo na po kayo magtanong. Kasi kung sa akin po kayo magtatanong, baka po kasi mabara ko lang po kayo. Okay? Sabihin nyo, hindi naman ako nag-entertain. No, nag-entertain po ako kung sumusunod din po kayo sa tamang instruction. So, okay na po ba yun? So, now let's have your topic for art. So, last meeting we discussed about the Dadaism and the Expressionism or Cubism. Now, let us have a few recall of your previous topic. When we say Cubism, it is a form of abstract art. Diba? Sinasabi po dyan na ito yung kauna-unahan na isang uri ng abstract painting. And it involved geometrical measures or shapes na dahilan or nagbigay niyan po ay si Paul Cézanne. Ito po yung tatlong uri ng shapes, the cone, cylinder, and the sphere. Now, how about in the founder of Cubism? Diba? Sino nga ba naging founder of Cubism? Siya po ay si Pablo Picasso. And meron tayong tinatawag na 3 forms of Cubism. Analytical Cubism, Synthetic Cubism, ano po yung pangatlo? Sige, kayo na po yung mag-isip kung ano nga ba yung pangatlo nating forms of Cubism. So, how about in Dadaism? So, Dadaism, yung pinaka-tema or theme lang ng ating Dadaism is to make fun out of a created art. Diba? Like, for example, yung picture po ni Mona Lisa. Diba? Yung pinaka-original na portrait po or painting ni Mona Lisa is wala po siyang kilay and especially wala siyang balbas at bigote. But, in Dadaism, ginawan, pinaglaruan, or binago yung pinaka-message or image po ng ating pinaka-painting. So, now, let's have this topic which is entitled Surrealism in 1924. First, who founded the Surrealism? Sino nga ba yung nagtatag ng Surrealism po? So, Surrealism, the writer Andre Breton, nicknamed the Pope of Surrealism, was the movement's founder and chief theorist. So, isa po siyang novelist, isa po siyang writer, na kung saan binansagan po siyang the Pope of Surrealism. For what reason? Dahil lahat po ng mga ginagawa po niyang mga notable works, may kinalaman po sa pinakatema ng ating Surrealism. So, he introduced and defined the new style in his initial 1924 manifesto, the Manifeste des Surrealistes, and later in his painting bulletin, the Surrealist Let Painter. So, Surrealism developed out of Dada activities of the World War I, and the most important center of the movement was Paris. Diba? Nung nakaraang nag-discuss po tayo about sa Dadaism, nababanggit na po yung ating Surrealism movement. So, this time po kasi,
Right after ng Dadaism is connected po siya sa tinatawag po nating Surrealism. For what reason? Kung ano po yung kung ano yung pinaka-message or pinaka-idea ng Dadaism, which is the avant-garde painting or avant-garde year, same lang po sila ng Surrealism. It's involved the horror types of the horror emotion experience na naranasan po noong World War I and the post-World War I. So Andre Breton was the founder and the leader. He wanted to people to know that it was a revolutionary movement. Now, kung kapansin po niyo dyan sa inyong mga libro, masyadong konti yung details. So, kumuha po ako ng ibang information sa internet. So, when we say surrealism, it's all about, or it catches, diba, the unconscious mind. O ibig sabihin, ito yung mga uri ng mga dreams na hindi naman natin talaga or hindi nangyayari sa totoong buhay. So, surrealists explore the direct expression of the unconscious by rational thought. Diba? Dito sa libro po natin, diba, kung babasahin po natin ang inyong libro, there is a style of art, probe the unconscious world of dreams. For ideas where time has no meaning, like for example, the nightmare and the mysterious landscape. Surrealism look for the inner world of the mind. Ibig sabihin po, ang pinaka-message or pinaka-point out po ng ating surrealism art, hindi po nakabase yan katulad kung ihahalin tulad po siya sa Expressionism and the Impressionism na may kinalaman po sa nakikita po nila sa paligid or nararamdaman po nila and emotions. Unlike po dito sa Surrealism, ang pinaka-focus ng kanilang artwork is nakadepende po yan sa kanilang subconscious mind. Okay po ba? So what are the key features of Surrealism? Surrealism sought to free the imaginative human mind and reveal the unconscious. Katulad po sinabi ko kanina, kung ano po yung nasa kanilang subconscious mind, especially kung nananaginip po sila, yun yung mismong gusto nilang ipakita sa kanilang uri na po ng mga artworks. Encouraging radical change and rejection to logic and reasoning. Surrealism literally means above and beyond reality. So, bakit po nasabing above and beyond reality? Because of the subconscious mind or unconscious mind po, hindi po talaga ipinipaint yung pinaka-image or the message na gusto pong ipakita. Ang gusto lang po ipakita dito is yung mga nangyayari po under your subconscious mind. Like for example, kapag natutulog ka, di ba, bigla ka mananaginip. So during that particular time, pwede po yung matandaan and yun po yung pinakakanilang gagawin pong uri ng art. So, again, one of the features of surrealism also is surrealist art often shows weird, bizarre, dreamlike subject matter. Because surrealist artists were interested in depicting the world of dreams, nightmares, desire, and imagination. Ibig sabihin po, kung nasa uri po tayo ng surrealism art, para ma-express natin yung, or para mawala yung takot po na nakita po natin sa ating nightmare and to express your dreams, kailangan pong mailabas to through surrealism art. Ibig sabihin, kung ano lang po yung nakikita nila or na-experience sa kanilang subconscious mind, which is not really happen in our present time or in the present time, para po magawa, yun po yung ginagawa po nila, the surrealism type of art. Again, pag sinabi po natin surrealism type of art, it captures your subconscious mind or unconscious mind, which differs from the other art movements such as Expressionism and Impressionism together with the Cubism. Bakit po? Because kinukuha nito yung pinaka-message po na meron tayo sa ating panaginip, sa pagpabangungot and desire, and especially for our imagination. So the movement began in Paris in 1920s, particularly in reaction to the horrors of World War I. Again,
syempre, usually, kung nag-undergo ka or na-experience mo ang iba't ibang uri ng mga word war, hindi ka talaga makakatulog na maayos. Usually, magkakaroon ka tinatawag natin mga nightmares and the dreams, 'di ba? And for that reason, nabuo ang tinatawag nating surrealism. And was also influenced by the research and work of Australian neurologist Sigmund Freud, 1856 up to 1939, who founded psychoanalysis. Yan. Kung mapag-aaralan nyo yan, kasi wala naman tayong subject na psychology, diba? Pero pag napag-aralan po ninyo yan, si Sigmund Freud po kasi yung pinaka-father of psychoanalysis, wherein pinag-aaralan po niya yung tinatawag po nating utak. Okay? Kung ano yung mga pwede mapag-aralan sa loob ng utak, yung conscious mind and subconscious mind. Kapag ang uri ng sakit, meron ka. Like for example, sa mental illness, yan, pinag-aaralan po niya yan. And Freud had significant influence on the beliefs and practices of the Surrealists. Bakit po nagkaroon siya ng malaking impluensya when it comes to the Surrealism artists? He believed that our subconscious mind thoughts are symbolically represented in our dreams and fully understand ourselves. We need to tap into these dreams and messages. Artists, writers, and poets were inspired to explore the conscious and subconscious mind. Ibig sabihin po ni Sigmund Freud, kapag ang tao ay nagkakaroon or na-undergo ng iba't ibang uri ng mga mental illness, makakatulong daw po ang paggawa ng surrealism art to express kung ano nga ba yung mga naiisip po nila. Like for example, di ka naman makakakuha ng tamang sagot sa isang mentally retired, sabihin natin may sakit sa utak, 'di ba? Kapag tinanong mo siya kung ano bang gusto mong kainin o gusto mong ipagawa sa kanila, hindi naman nila yung directly masasagot. Pero kapag in the use of surrealism art daw po, may possibility na maintindihan po natin yung kung ano nga ba tumatakbo sa isip po nila. So there are two types of surrealism or surrealists. The first group created artworks that were done automatically. Diba? From the word automatically, ano nga pwedeng pumasok po dyan? It means automatic po agad, without thought. Ibig sabihin, wala kang nararamdaman. And were meant to show the works of a subconscious mind. Freud used a method called free association to help patients with mental illness. Ito na po yung sinasabi ko sa inyo na uri po siya ng therapy sa iba't ibang uri ng mga mental illness para po maintindihan, hindi lang po maintindihan, and ma-release po nila yung kanilang tinatawag na emotions through surrealism art. This idea was adopted by many surrealists who painted whatever came into their heads. Artists such as Joan Miro, Spanish, 1893 up to 1983, and Henri Masson, French, 1896 up to 1987, try to achieve this in their works through abstraction and without reference to object, people, places, or things. It means kung ano lang po yung talagang papasok sa kanilang utak, yun lang po yung gagawin po nila. So magbibigay po ako ng halimbawa. Like for example, may hawak-hawak akong paintbrush. Then sa paintbrush na yan, kung ano lang po yung maisip ko or kung kusang gagalaw yung aking kamay, 'di ba, without any thoughts, yun lang po yung pinakalalabas po sa tinatawag po nating surrealism. And kung magkakaroon naman tayo ng iba pang uri ng art or ng art style when it comes to surrealist, pwede dyan pumasok yung kung ano lang yung bilang naisip. Diba? Like for example, kung na-topic na galaw po yung ating kamay na iba po nating kasama, pwede po yun. Isa type of surrealism. Again, surrealism art is a type of a medical therapy when it comes to the mental illness. So, yung kauna-unahan po or one of the groups of surrealists or main types. Then, the second one is the second group, which included artists such as Salvador Dali. So, sa pangalawa po nating types of surrealists, more on po mas kilala po rito is si Salvador Dali. He's Spanish from 1904 up to
1889, and René Magritte from Belgium, 1898 up to 1967. Use very familiar everyday objects painted in formal, realistic style and just positions them in unexpected places that were impossible, the way things may occur in a dream. So this time po, yung uri po ng kanilang artwork hindi lang po basta-basta pumapasok sa kaisipan or wala silang pakialam sa mangyayari or sa magiging output po ng kanilang work. But dito po sa pangalawa naman po nagkakaroon na po ito ng imaginary. For what reason pong imaginary, sir? Sa tingin po nila kung ano yung mga possible na nangyayari sa ating panaginip o sa ating nightmare, yun po yung ipinipaint po sa kanilang canvas. As you can see on the first picture ni René Magritte ng From Golconde, 1953, makikita po niyo dyan na isa po siyang may mga dalawang parts ng building wherein may iba't ibang uri daw po dyan ng mga tao. Ayan po yung makikita po ninyo. Okay? Yan. So, sa totoong buhay, in reality, wala naman talagang ganyang nangyayari. But we're inside in our dreams, possible po na mangyari yan. So, how about in the second picture ni Salvador Dali, 1 second before awakening from a dream caused by the flight of bee around a pomegranate from 1944. So, mapapansin po ninyo dyan na may isa pong babae na nude picture po or nude painting po yung nakikita nyo dyan, and may mga tiger daw po. Diba? So, sa totoong buhay ba, meron po ba dyan, may nangyayari po ba dyan na ang isang babae under siya or mapapagitnaan ba siya sa isang dagat na merong tiger na pwede pong sumaklo aso, kumain sa kanya or sumunggab sa kanya. Diba? Wala namang tiger sa dagat wherein na lumulutang pa. So, ganon. So, but again, in our surrealism, pwede po yung mangyari because it catches the impossible way, especially in our dreams. So, what is justification? It is to place objects near or overlapping each other for a contrasting or iconic effect. So, tulad po na pinakita ko sa inyo kanina, balikan lang po natin yung kanina, ha. Ito po. Yan. Diba, mapapansin po niyo sa picture, may mga parts po dyan na natatabunan, na overlap, or yung iba naman, isa mismong picture na nakalagay. Ito po sa picture po natin sa una, diba, makikita nyo agad dyan na meron na siyang sa bubong, meron na siyang mga pader. Then, dito naman po sa pangalawa po natin, nag-overlap po yung pinaka-paint or pinaka-picture po nung babae sa dagat. Diba? Saan ka nakakita ng isang painting o isang tao na nag-overlap sa pinaka-oceans po, diba? Or sa dagat. So, yung ibig sabihin po ng juxtapositions. So, now, kung meron tayong tinatawag na Surrealism, meron naman tayong tinatawag din na Abstract Expressionism. This time, medyo madali na lang siyang intindihin. Diba? When we say abstract, ito yung may mga kinalaman po sa, diba? Kung kanina po kasi subconscious mind ang gumagana. This time naman po, yung ating conscious mind. Diba? Kabaligtaran po silang dalawa. So, Abstract Expressionism is a post-World War II art movement in American painting. It is developed in New York City in 1940. So, again, every art movement naman po is undergo or nagkakaroon sila ng tinatawag nating experience with sa World War. But this time po sa Abstract Expressionism, papasok na po ito sa tinatawag po nating World War II. Diba? Kung nasimula tayo sa Impressionism hanggang sa Surrealism na World War I yung kanilang na-experience, this time naman po papasok na sa World War II ang ating Abstract Expressionism. It was the first specifically American movement to achieve international influence and put New York City at the center of the Western art world. Hirapan akong banggitin yung word na yun, specifically. My God. Okay.
Yung abstract expressionism po is an American movement, diba? Kung sa iba po kasi, kung napag-aralan po natin yung ibang mga art movements, it's more on the France, the Germany, sa Europe. This time naman po, it's American movement, wherein ang pinaka-center po ng kanilang art movement is yung New York City. Kaya nga po tinawag yung, di ba, may other term po yung abstract expressionism eh. Kapag tumingin po kayo sa book, ito po yung tinatawag nila na, or yung abstract expressionism is also known as the New York School, 'di ba? Or yung tinatawag po nating the New York School art. For what reason? Because it is the centered of the abstract expressionism. Ito yung naging pinakasentro ng ating abstract expressionism sa New York. Kaya po tinagurian siyang the New York School art. Okay? So, abstract expressionism also, the term abstract expressionism was first used in Germany in connection with Russian artist Vasily Kandinsky in 1919. But, yung pinaka-center po ng ating abstract expressionism again is sa ating or sa New York City. So, nasimula lang talaga siya sa Germany. Okay? So, abstract expressionism has many stylistic similarities into the Russian artists of the early 20th century. So, ano nga ba yung mga naging iba't ibang uri ng style ng ating abstract expressionism? As you read your book on page 56 sa abstract expressionism, iba't ibang uri kasi ng mga style yung pwedeng mangyari when it comes to abstract expressionism. It is in the form of dribbled, the spilled, or the flash of huge colors or materials dun sa pinaka-canvas po ninyo. Diba? And for me, ito yung pinakamadaling form of art. For what reason? Kasi pwede mo naman siyang ibuhos na lang. Diba? Halimbawa, kung liquid naman yan, arsenic, diba? Yung pinakagagamitin mo. Pwede mo siyang ibuhos doon sa pinaka-canvas mo. Then, mag-swipe ka lang, i-dribbled mo lang siya, diba? Abstract painting na siya agad. So, ganun po kadali yung abstract expressionism. It was somehow meant to encompass not only the work of painters who filled their canvases with field of colors and abstract forms, but also those who attack their canvases with a vigorous gestural expressionism. Madaling salita po, pag sinabi po natin abstract expressionism, hindi siya agad-agad manonotify ng mga viewers. For what reason? Yes, gumagamit sila ng iba't ibang uri ng mga colors, especially mga makikinang na colors kung gusto nila ng mas enjoyable or mas happy yung magiging kalalabasan. But darker colors kung medyo may pinagadaanan po silang hindi maganda. And sa abstract expressionism kasi, wala naman siyang specific subject. Diba? Hindi ka naman pwedeng magkaroon ng abstract expressionism dyan na ay kapag itinapon mo yung painting mo magkakaroon agad siya ng image, 'di ba? So yung iba diyan kung sa taon po natin ngayon, meron na siya ngayon na pwedeng mangyari, 'di ba? Kapag kung nagbato ka ng iba't ibang uri ng kulay, magkakaroon sila ng image kasi gagamitin nila i-spilled, 'di ba? Hanggang sa makabuo sila ng pinaka-image. But in the time of yung pinakaunang abstract expressionism, hindi. Kung ano lang po yung lalabas sa kanila, sa magiging resulta ng kanilang painting, yun na po mismo yun. And for that reason, nahihirapan intindihin yung pinaka particular message. Like for example, yung sa cubism artwork, di ba? Ang hirap niya agad intindihin. So, ganoon din po sa ating abstract expressionism. Pero, madaling gumawa ng art when it comes to abstract expressionism. Political instability in New Europe in the 1930s brought several leading surrealists to New York, and many of the abstract expressionists were profoundly influenced by the style and by its focus on the unconscious. So, what are the characteristics of abstract expressionism? Una, messiness. Pag sinabi natin messiness, makalat. Kasi nga naman, as we compare to the other art movement or the other style,
Sa abstract expressionism ko kasi, hindi siya katulad nung talagang detalyado na kinakailangan bawal may lagpas, dapat yung kulay tugma doon sa ibang kulay. This time po messiness kasi pinaghahalo minsan yung iba't ibang uri ng mga colors. So, how about in gestural writing, 'di ba? Kung sa ibang painting, like for example, sa painting ng Impressionism and Expressionism, makikita nyo doon yung iba't ibang uri ng mga calligraphic manner. Yung si calligraphic manner, kung paano ka gumuhit or magpinta. 'Di ba? Dito naman po, wala. Hindi mo siya gaano mapapansin, especially kung mga lines lang ang gagawin. 'Di ba? Kung halimbawa, ako yung may paintbrush, tapos gagawa ko ng abstract painting, meron diyang nasa pinaka-center ko na yung liquid foam, liquid base. 'Di ba? Pwede ko lang siyang i-spread out, yun. So, wala ka namang matawag na calligraphic man dun kasi wala ka namang binubong image na in real life or in reality. Kung ano, like for example, the sun. Pwede mo bang ma-drawing yung sun just because of the yung pag-brush gamit yung mga liquid form? Siyempre hindi, di ba? Kasi nga kapag mag-drawing ka ng araw, kailangan near to the perfection kung ano magiging kalalabasan. And the third one is the unconventional application of paint, usually without a recognizable subject. Kung sinabi ko kanina, paulit na lang, na hindi siya agad-agad makikita hindi siya agad-agad magkakaroon ng subject. Kasi nga nagsisimula sila sa iba't ibang uri ng mga forms, like nang i-spilled mo lang yung liquid, di ba? Or tanito, iti-dribbled, so or i-splash lang. So, after nun, saka na sila gagawa ng kanilang pinaka-artwork. So, who are the significant people of abstract expressionism? First, we have Herbert Ferber, born on April 30, 1906 up to August 20, 1991. Ferber's best-known sculptures are open, hollow forms in soldered and welded metal. While abstract, their titles are spiky forms often suggests forces in conflict. Next, we have Mark Twain, born on December 11, 1890 up to April 24, 1976. His densely structured composition, inspired by Asian calligraphy, resembled abstract expressionism. So, hindi ko na i-discuss kasi nandyan naman na yan. Makapabasa niyo naman po siya. Then, numerous artists such as Mark Rothko and Jackson Pollock are credited with developing this style. However, William de Kooning is considered to be one of the most significant leaders of abstract expressionism. So, ito po yung mga sample po ng iba't ibang uri ng mga abstract expressionism, di ba? At first look, anong image yung nakikita niya talaga? Usually, wala. Diba? Pero sa abstract expressionism, meron siya iba't ibang uri ng mga messages. Pero kung mapapansin nyo dyan, hindi mo siya agad-agad makukuha yung pinaka-meaning or message po na gusto ipakita. Then, we have also the abstract expressionism. Itong isa. So, kung unang tingin, ano namang image yung makikita mo dyan? For me, may nakita akong kamay. May nakikita rin akong parang dalawang tenga and mukha. So, yun. Diba? Ang hirap intindihin ng art ng isang abstract expressionism. So, this time naman po, meron naman na. Yan. Ito yung pangatlo po sa mga halimbawa po. So, yung sasabi ko kanina mga lines lang, ito yung makikita nyo, diba? 1, 2, 3, 4, 5. Yung panglimang picture po, yung pinatawag ko. Sasabi ko nyo kanina na puro lines lang. Na wala silang ibang gagawin kundi mag-spread out lang po siya ng mga brush hanggang sa magkaroon po siya ng mabuo po yung kanilang image. So, yun lang po yung ating lesson for today. But, I am going to present to you a video na kung saan mas makakatulong po sa ating pag-aaral. So, wait lang po Sa ipapanood po ko sa inyo, magbibigyan na po ako ng warning Medyo creepy. Kasi kapag sa surrealism po, diba, subconscious mind yung pinapagana. So, this time, kayo na pong bahala kung matakot kayo or hindi.
Are you associated with any of the arts? Yes. Are you a performer? Yes. Would you be considered a leading man? Yes. I gotta move in here. Actually, in the general context of the questioning, we would have to accept that all the affirmative replies, except perhaps the last one, are not misleading in any major degree. Diba? Medyo creepy yung video na nakuha ko. Basically, our mind can be divided into the conscious and the subconscious. The conscious is what we use every day to think and to experience our world. It is what we are aware of at any given moment. Oh, look, a cat. The subconscious mind, however, is dormant. We don't directly feel it. It holds a lot of information, but communicates to us only in subtle ways. Such as after we learn to ride a bike. We do it automatically without really thinking about it. That is the subconscious at work. It also talks to us using symbols in our dreams. In other words, our subconscious knows a lot, and we would be really smart if we actively knew everything in it. The symbols the subconscious uses are powerful, for a symbol can hold a lot of meaning and convey things that are hard, if not impossible, to put into words. The noted psychiatrist Carl Jung went a step further and created the theory of the collective unconscious. It is a number of symbols he called archetypes that every human being has from birth. It's a library of... Dito naman po sa ipapanood ko sa inyo is yung style po ng abstract expressionism. So kung kanina medyo nakakatakot yung or creepy yung style ng video, dito naman po is nakaka-relax, okay? So, yun yung tinatawag nating triple style of painting, di ba? Ibinubuhos lang. Then, yan. Sa pangalawang ginawa po niya, yung tinatawag po nating spilled. And, pag ibinabrush lang sa buong canvas, yung pinaka-unang liquid form or na ipinapahid sa canvas. And meron pang uri ng abstract painting na katawan mismo ng tao yung pinang-drawing. But, nung college kasi kami, share ko lang, nung college kasi kami, binigyan kami ng chance, kami mga major po ng PE, na pumunta sa UP. Tapos, during that time, sakto may nagpe-perform ng abstract painting. Nagulat kami, syempre. Yung pinaka-abstract painting na alam namin is yung gumagamit na talaga ng brush, yan yung mga ganyang style. Pero sa nakita namin doon, kasi talagang ibinuhos talaga yung, ano siya, para siyang uri ng pintura na pwede naman sa balat ng tao. Doon sa pinakamalaking canvas, as in talagang sasahig. After noon, yung pinakatawan niya na yung naging parang materials niya na para magkaroon, di ba? Kung halimbawa, brush yung ginagamit kapag sa mga wall or sa painting. Siya mismo ang katawan talaga niya, para siya nag-swimming lang. Para siya naglalaro doon sa pinaka-canvas niya sa sahig. After yun, ang ganda ng output. Nakalimutan ko nga picture yun eh. Sayang kasi bawal. So yun, nakakatuwa lang. Nakakala namin brush lang yung pwede. Tapos yun, nagkaroon siya ng innovative style of abstract painting. Na talagang katawan niya mismo yung ginamit niya. Kasi talagang buong katawan talaga na yung ginagamit. Like for example, sa kamay and paa, parang siya nag-swimming nun. Tapos yung mga buhok niya, yung naging silbing brush. Kasi talagang ang astig talaga. Babae pa man din yun. Ang astig talaga nun. Ina-share ko lang.
Diba? Kung kanina medyo tinatap-tap lang na yung mga ginagawa. Ngayon naman, kasi talagang binabrush niya, nagkakaroon sa tatawag natin na ni-spilled niya na yung kanyang brush. Ako dati kapag pinapagawa kami ng artwork, ang pinakamorang ginagawa ko talaga is yung abstract. Tapos yung tali. Tali yung yung parang ginagamit ko. Tapos liquid form lang siya. Kasi sa YouTube, mapapanood nyo yun para siya sinulid lang. Or lubid. Tapos, lang siya, ipapatong mo lang yung pinakasinulid na yun sa pinaka-liquid. Tapos, ipitin mo lang siya sa libro. Tapos, hatakin mo lang yung hatakin mo lang yung nito, lubid. After nun, makakabuko na ng flower. Ang galing nga kapag nanood ako sa YouTube, yun like ko yung ginagawa So, dito ko lang po tinatapos ang ating topic for this day. Again, para po doon sa project po ninyo, 21 po ang pasahan. Sa music pa lang yun. And, yan. Total, marami na tayong na-discuss dito sa art. And makikita po ninyo sa bawat lesson or topic po natin sa art, mayroon pong activity. Yan. So, hindi na po ako magpapaligoy-ligoy pa. Kinakailangan nyo pong gawin ang iba't ibang uri ng activity po na yan. From, tignan po natin kung anong page po Saan na ba napunta yun? Relax ka lang. Relax na page yan. Okay. Start po sa page 50, yung ating Expressionism. Sa page 51 po kasi may makikita po agad kayo ng activity po dyan. So, kailangan po ninyong gumawa. Okay, again, page 51. Then, page 53 sa Cubism naman po. So, nandiyan naman po yung mga instruction kung paano po gagawa or gagawin. And sa page 54, meron din sa Dadaism. Ang ganda na nagawa niya, no? Naging parang na siya, pine tree. So, sa page 55, kailangan nyo rin pong gawin yun. So, kailan po yung pasahan po niyan? So, ito naman po yung magiging, it will serve as your project and practical sa art. So, again, hanggang page 55 po yung gagawin po ninyo. Saan po gagawin? Yan. Kung meron kayong illustration board para dun sa ating Cubism, sa Cubism po kasi talaga kinakailangan matibay. So, yun. So, sa illustration board or sa long bond paper lang. Kayo na pong bahala. So, again, goodbye and thank you. God bless.